Ito na nga, netizens, ang pinaka na, the best pa, na 125cc Mio na mabibili nyo. Silipin natin ngayong araw ang pinakabagong Yamaha Mio Gravis 2023. Tara! Kung alam nyo na, this is napakarami nga na 125cc na Mio ngayon sa Yamaha. Yan dyan yung gear, yung Mio Eye, yung Mio Soul, at ito yung pinakamaganda na Yamaha Mio Gravis. Kung ayaw mo nung medyo sharp edges na Mio, ito yung medyo bilugan at napakaganda at halatang halata yung kanilang bagong intelligent front face. Ayan o. No? Nakakatuwa kasi meron pala siyang blue accent dito. Tapos, all LED na yung kanyang mga ilaw, split LED pa, hindi nakakasilaw sa gabi. At halata mo talaga na may bloodline siya ng Mio kasi halos kahawigan niya yung Yamaha Mio gear. We also have our Gravis emblem here, Yamaha emblem here. May Mio na decals dito, tapos malinis na yung looks niya. Ang ganda rin ng fender niya, netizens, ayan o, very flexible siya. So, ito yung klase ng plastic na hindi basta-basta mababasag, just in case lang maaksidente tayo. Isa pa sa astig sa kanya, netizens, kung makikita niyo ay fully digital na yung kanyang meter panel. May nakalagay pa dun na app, battery, tapos kompleto na yung mga indicators. Kagaya niya, nakabukas yung ating hazard dahil may built-in na po siya na hazard. Fuel gauge, speedometer, odometer, at marami pang configuration dahil you only have one button to worry about. Napakaganda na fully digital na yung kanyang meter panel, netizens, at mas visible na siya. Medyo pahaba na lang siya na strip na ganyan. At meron pa po siyang backlight, no? Hindi lang halata ngayon kasi medyo maliwanag pa. Of course, may blue core to kagaya ng ibang mga Mio lineups, which will give you more power with less fuel. At ang maganda sa kanya, netizens, naka-silent start na siya dahil meron na siyang SMG or smart motor generator. Tapos, meron pa siyang Yamaha Motorcycle Connect or Y-Connect na kung saan pwede mo itong i-connect sa iyong smartphone at matcheck mo na doon kung dapat ka na bang magpa-change oil, magpa-maintenance, last parking location, etc. Napaka-modern na rin talaga kahit 125cc pa lang siya. Siya lang yata yung merong ganun sa kanyang category. Astig, di ba? Isa pa sa kaiba sa motor na to, netizens, ay siya yung nagpauso ng nasa gilid yung kanyang front fuel lead na tinatawag. Kung saan, dito ko na lang kapag magpapagas ka, ayan o, hindi mo na kailangan bumaba sa upuan mo, pwede ka nandito direkta magpagas. At para naman sa mga magtatanong kung nasaan yung kanyang gas tank, yung fuel tank placement niya po ay naandito. So, mas maganda yung ating center of gravity kapag nagmamaneho tayo kasi nasa ibaba. Instead na, mas mabigat yung dito. Mas balanse ngayon yung bigat all over the motorcycle. At safe naman po siya dahil protected siya, of course, para matibay just in case lang na sumayad tayo sa humps or sa mga bumpy roads. Isa din sa nagustuhan ko sa kanya, netizens, yung design niya dito sa gilid. Napaka-minimalist lang. Meron tayong Yamaha dito with back background. Tapos may strips tayo dito na orange kaya medyo visible siya sa gabi. Hindi lang siya plain and simple dito. Like before, medyo may character na siya. Makikita nyo, parang may palikpik pa siya dito na carbon look yung hinahatid. Tapos, may mga design din yung kanyang pinaka footboard para hindi rin ganun kadulas. The same time, dagdag style na din. Same din dito sa may bandang likuran, netizens. Meron tayong black strips dito and then meron orange na pop-up na kulay para mas visible. And ang maganda po sa kanya, naka-emboss yung kanyang emblem na Gravis dito, pati na rin yung Mio. Napaka-minimalist yet super premium ng dating. Sa suspension naman, we have here unit swing. Tapos, sa likurang braking system ay drum brake. Sa unahan ay disc brake, tapos telescopic fork. Napakataba din ng kanyang mga gulong, netizens. Even though 12 inches siya, kaya mas mabilis yung kanyang ikot, mataba naman siya, kaya ma-i-endure niya even yung mga bumpy roads. Ang size dito sa unahan ay 100 by 90 by 12, habang sa likuran naman ay 110 by 90 by 12. IRC din po pala yung kanyang stock tires. Napaka-plain and simple lang ng kanyang seat cover, netizens. Meron pa rin tayo dito mga stitches, pero kulay black na siya. Hindi siya dual color. At the same time, medyo malapad siya. So, salong-salo yung puwet natin dito while driving. Though, meron siyang mga kanto na maninipis lang yung kanyang cushioning. So, mararamdaman mo pa rin, of course, yung tigas dito sa mga part lang na to. And then, sakto lang naman yung kanyang cushioning for our pillion ride. Super sturdy naman at naka-matte finish yung kanyang grab bar para sa angkas. At ang maganda sa kanya, nakikita ko dito yung inyong pinaka-taillight. Ayan o, sumisilip siya dito. Astig, diba? So, buksan natin yung seat. Dahil nga, nilipat nila doon sa front yung fuel lid, yung kanyang seat ngayon ay mas naging malaki na 25 liters. Compared doon sa mga ibang Mio, ito, solong-solo niya to for our storage. At ngayon, syempre, kakasya dito yung ilang half-face helmet. I'm not quite sure kung may full-face helmet na kakasya dito. Comment nyo sa ibaba kung may nakaranas na sa inyo. But all the essentials that you need during long ride ay kakasya dito. So that's also something very useful. Pero kung just in case, kailangan nyo magpa-top box, magpalit na lang kayo ng bracket. I highly
nire-recommend yung ating K3 na available sa Nedi Shop, sa Shopee or sa aming Facebook page. Check nyo lang. Meron tayong pang-gravis doon. Meron nga rin pala itong stop and start system Nedi Sensa kung saan kapag tumigil ka at di ka nagtatrottle, for 3 to 5 seconds mamamatay yung makina para makatipid ka sa gasolina. And then twist mo lang ulit yung throttle, di mo na kailangang i-push start, ay aandar na ulit siya. So dahil doon, naglalaro ito sa around 40 to 50 kilometers per liter pagdating sa fuel consumption. Pwede mas matipid pa, depende sa inyong throttle habit, bigat ng dala, at road condition. Ito nga palang suot ko ngayon, Nedi Sensa, para clothing, ay bagong design namin ito. Available ito sa aming Shopee, Nedi Shop, or sa aming Facebook page, Nedi Shop. Check nyo na lang, napakaganda. Astig, diba? So, order na. Isa rin pala si Yamaha Mio Gravis na nagpaumpisa noon na merong charging port sa 125cc segment. Kaya lang ang problema sa before na Gravis ay wala siyang bulsa. Ngayon, meron na ditong maliit na bulsa na kasha yung mga maliliit na bottles at saka kasha din yung ating iPhone 14 Pro Max 1TB fully paid. Pwede ka nang mag-charge while driving, lalong-lalo na if you're using Waze or Google Maps. Naka-upright sitting position din pala tayo dito, Nedi Sensa, kaya hindi nakakangalay sa mahabang biyahe. Though, for the leg room, meron tayong designated hooks para sa ating mga pinamili. Siguro kahit matatangka the driver, meron pang enough space. May konting gulay board pero hindi siya ganun kalaki. Dito lang medyo lumiit tong part na to, no? Sa pinaka gulay board niya. Pero at least may konting space. Siguro pwede kang mag-cruising style. Medyo pilit nga lang. Hindi talaga totally masasalo yung paa mo. But still, hindi naman yun yung pinaka design niya. 102 kilograms yung kanyang bigat. Kaya even for beginners, hindi ma-overwhelm dito. Tapos on the regular side naman yung kanyang ground clearance, which is 135 millimeters. Habang my height is just around 5'4", 780 millimeters yung kanyang seat height. Abot naman, medyo tip-top nga lang ako ng bahagya. Pero even for shorter riders, even 5'3", siguro kaya pang imaneho ito. Depende na nga lang sa inyong driving experience. Just in case you're wondering, sa cornet or engine, meron tong air-cooled. Okay lang kasi 125cc naman siya. 4-stroke, single overhead cam, 2 valves, single cylinder, fuel injection na, V-belt, kaya automatic, and electric starter. Wala na po siyang kickstart. Isang buong assembly naman yung kanyang pinaka-taillight na Sense. Simple yet elegant yung kanyang design. Bulb type yung nakikita ko mga ilaw niya. Wala siyang separate na ilaw para sa ating plaka. Pero may reflector added visibility at night. 9.5:1 yung kanyang compression ratio at meron siyang bore and stroke na 52.4 by 57.9 millimeters. Overall dimensions naman ito ay 1,915 by 690 by 1,115 millimeters. Yung tambucho naman niya is very plain and simple. Yung heat guard niya ay all black lang. And of course, yung tunog nito ay kapareha sa mga lineups niya ng mga Mio. Available ito, Nedi Sensa, sa tatlong kulay, which is yung dark petrol, matte black, at itong nire-review natin na kulay kape ay yung matte brown. Ang SRP po nito ngayon ay 93,900 pesos. Kung gusto mo naman mag-installment, 11,000 yung kanyang down payment and then magmamonthly ka for 3 years ng 4,223. Available po yan dito sa Yamaha Motor Trade, Platero, Binyan, Laguna, at pwede nyo siyang i-visit. Kayo, Nedi Sensa, gusto nyo ba ang Yamaha Mio Gravis sa 2023? Comment nyo naman sa ibaba. Ano pang mga ibang motor ang gusto nyong i-review natin next vlog? Comment your suggestions below. Kung nagustuhan nyo ito, don't forget to give this video a thumbs up, subscribe. Again, this is Ne Adriano. Always keep it cool and ride safe always.